Eating na ng mga babies. Busog pa sila kasi kagagaling lang kasi nila sa dede. Siya nga pala mga for parents, ito yung anak ni Chippy at saka ni Shipo. Pinagsama ko sila dyan kasi 6 lang sila. 5 lang pala. So, ang pagkain nila is beef pro puppy. Binabad ko lang siya sa mainit na tubig. Di ko na siya nilalagyan ng gatas kasi sawa na sila dun. Kaya lang, medyo busog sila ngayon kasi kakadede lang nila. So, bali yung anak ni Chippy, mag-8 weeks na yan sa October 3 pala, 2 months na. And then yung anak ni Shipo, 6 weeks. Magsi-7. So, ayan, hinigaan na. Sa bagay, iiwanan ko lang yan dyan. Yan. Hayaan ko lang maubos nila yan. Sa bagay, mauubos nila yan. Medyo busog pa kasi sila, kaya ganyan eh. So, nasa sa inyo mga for parents kung ano yung gusto nyong ipakain, ha? Kasi ako, beef pro yung gusto nila. Tinry ko na rin yung iba. Yung holistic, top breed. Naku, yung top breed, ayaw talaga nila. Hindi nila type yung lasa. Sumusuka sila dun. Ewan ko ba kung bakit ganun sila. Ayaw nilang kainin. Mura pa naman sana yung top breed. Kasi mura ang per kilo nun. Kumpara mo dito sa beef pro, sa holistic, sa Aussie, medyo mahal yung kilo. So, pag magpapakain kayo ng tuta, i-introduce nyo sila sa bagong pagkain. Konti-konti lang muna. Tingnan nyo kung may allergy ba siya doon sa pagkain or kung type niya. Pag hindi niya type, huwag kayong bibili. Kaya nga ang tips ko sa inyo, huwag kayong bibili ng marami muna. Pag start kayong mag-introduce ng dog food, kailangan 1/4 lang muna yung bilhin nyo. Testingin nyo sa aso. Pag kinain nila, tsaka lang kayo bumili ng marami. Pero pag medyo hindi nila type at hindi nila yung parang tinatamad silang kumain at nagsusuka sila doon o kaya nangangati sila, palitan nyo na lang, bumili na lang kayo ng iba. Yung iba kasi gusto nila yung royal canin, kaya lang medyo pricey kasi yung royal canin, medyo syempre dami rin ng kailangan ng mga aso. So pero kung medyo afford ng budget ninyo, pwede naman ninyong bilhin yun kasi maganda talaga yun. Hypoallergenic siya. So, nasa sa inyo mga for parents kung anong gusto nyo ibigay sa aso ninyo. Basta dahan-dahan lang po yung pagbibigay. Wag nyo pong damihan. Mas maganda yung pagkain ng mga aso is nandyan lang sa gilid. Bigyan nyo pa unti-unti. Nako, pasensya na ha. Medyo makulit itong mga iba nandito sa taas. Ayan, nag-iinaway sila. Shhh! Pansinin nyo kung bakit nilagyan ko siya ng karton. Kasi dyan sila tumatae.
Minsan kasi ang hirap ilagay dun sa diretsong ano, ang hirap lumusot. Kaya dyan sa karton, madali ko lang siya madako. So, ayan mga for parents. Sana po nagustuhan nyo yung video ko ngayon. Kung hindi naman po nakakabigat sa inyo, pa-like na rin po yung video, tsaka pa-subscribe po sa mga hindi pa po nakaka-subscribe. Maraming salamat po sa support. God bless po sa inyo.